Hello, people of the world! Welcome to our channel. I'm Miles. And this is our first video. So, we'll try our best na maging okay ang lahat. Ang video na ito is ang makeover ni Earth. Kasi, tingnan nyo naman. Oh, amoy pawis. Parang aswang. So, bago ang lahat, maliligo muna siya. We're back! People of the world, gagawin na natin yung makeover ni Earth. So, sisimulan na natin. Ito yung mga gagamitin ni Earth. First, itong pulbo from tutoRiaL kasi nga bawal pa siya sa mga BB cream kasi masyado pa siyang bata. Mag-grade 3 pa lang siya ngayong pasukan kung kailan yung pasukan na mangyayari. Yeah! Tsaka ito yung eyeshadow from Revlon. May press powder na, may blush. Pero gagamit siya ng ibang blush on. From Avon ito eh. May pink at saka yung pang-highlight niya at saka yung brush. And then, ito yung mga brush na gagamitin niya. Alam ko na alam nyo kung saan to gagamitin. Hindi ko na sasabihin, okay? Ito yung lipstick na gagamitin niya from tutoRiaL liquid lipstick at saka yung lip gloss na may aloe vera. At saka may accessory siya dito na lip balm. Lip balm ito eh. Hello Kitty lang yung lagayan niya. May suklay, color pink kasi mahilig siya sa pink. Mahilig siya sa mga Hello Kitty. Ito yung mga hair accessories niya. Yan, kasi may gagawa tayo ng iba't ibang hairstyle niya mamaya. Tatlong hairstyle. Yan. Second, yan yung third. Yan, tingnan nyo, yung lagayan ng tali niya, Hello Kitty pa din. Nandyan si Hello Kitty. Hi! Hello! Ito yung pang, niya, eyebrow gel. Gamit siya ng eyebrow gel. Pero light lang. Okay? So, let's start. Lalagay siya ng pulbo. Yun nga, from tutoRiaL. Ilalagay niya sa lagayan. Sige lang. Sige lang. Sige. Oh. Dahan-dahan naman, be. Parang makeup tutorial na rin ito. Pero ako lang yung magsasalita kasi nga hindi siya makafocus or hindi siya makakonsentrate sa ginagawa. Medyo nahihiya pa siya, people of the world. Ayan. Smile lang siya na smile. Mag-hi ka naman. Senbeno! Sige, hi! After that, anong ilalagay mo, be? Hindi daw niya alam. Maglalagay siya ng pressed powder. Ano ba to? Makeup, makeover, and makeup tutorial. Yan, nahulog ang salamin. Hulog ang salamin. Nahulog ang salamin. Ngayon, kita mo yung mukha mo, be. Yan, sige. Mas marunong pa siya mag-makeup kaysa sa akin. Sa totoo lang, hindi namin siya pinapayagan na mag-makeup kasi nga masyado pa siyang bata. Ayaw namin masira yung face niya, kagaya ko. And, syempre nga, sensitive pa yung skin ng mga bata. And, ay, nag-iingay. Ayan, masyado pa siyang bata. So, naisipan ko na pulbo lang yung gagamitin. Pero gumagamit siya ng press powder. Mag-makeup siya, pero yung light lang, hindi yung masyadong heavy kagaya sa ating mga moms. Yeah! Kasi nga, bata pa siya. So, next na ilalagay niya is, yan, maglalagay na siya ng eyeshadow.
gagawa rin kami ng video na ako yung mini-make-upan niya. Kasi nga, mahilig siya mag-makeup. Etong mga gamit ko, ginagamit niya pag wala ako, pag natutulog ako, yan. Ginagamit niya, kaya ganyan yung itsura. Para yung, may mga butas-butas na. Huwag mong takpan yung mukha mo, be. Yan, naglalagay na siya ng eyeshadow, color pink, kasi nga mahilig siya sa pink. Kaya, mahilig siya sa Hello Kitty, kaya mukha niya para ng si Hello Kitty. Yan. Para na siyang tao. Mukha na siyang tao. Kanina, mukha siyang si Corazon, yung unang aswang. Ano yan? Color. Ano? No. No. Yan. Nasa eyeshadow pa rin siya. Kailan ba yan matatapos? Yeah! Tapos na daw. So, next, na ilalagay niya is blush on from Avon. Ilalagay siya ng blush on na color pink. So, kailangan mong mag-ganon para lalabas yung cheek mo. Hirapan mag-apply ng blush on. By the way pala, we are from Liga City! Hindi ko nasabi sa intro kanina. Medyo maganda na siya. Ilagay ka ng highlighter. Kahit wala naman siyang makeup, maganda na siya, di ba? Kasi nga, mama niya ako. So, next na ilalagay niya is yung lipstick ng tutoRiaL. Liquid lipstick ng tutoRiaL. So, ikalat mo sa lips mo, be. Oh, what's wrong? Okay. Tapos na. And then, maglalagay siya ng lip gloss na 99% aloe vera. So, para na siyang pure talaga na aloe vera. So, yung aloe vera na lang yung ilagay niya. Yung ano talaga, yung fresh na aloe vera. Papayag ka, be? Come on! O, see? Alam niya yung gagawin niya. Mas magaling pa siya. Magsalita ka naman, be. May boses ka ba? Oo. So sweet. Ayan. So, ano yung next na ilalagay mo? Itong castor oil. Alam niyo ba, itong castor oil is probably an oral laxative. Yung mga nahihirapan sa pagbawas, pwedeng uminom yan. And also, other people all over the world use castor oil for many purposes like treating acne, yung may inflammation ka, yung mga yung injured ka na may infection, pwede kang maglagay ng castor oil. So ngayon, ginagamit ito for eyelash grower. Gumagamit na siya ng eyelash curler. Mga people of the world! Curl na yung eyelash niya. Ang galing-galing! Lalagay siya ng eyebrow gel. Ito yung gagamitin niya from Ashley. Sige, maglagay ka, be. Ako na maglalagay ng eyebrow gel. So, para doon sa mga hindi pa alam kung paano ito gamitin, ito yung ano niya, yung holder niya. Ipapasok nyo dito. Yan, may butas yan. O, yan. Tapos, kukuha tayo ng hair niya. Yan. Kabit natin.
hihilahin. Tarang! So, ayan na yung hair niya, mga people of the world. Ito. kabebes. Maya-maya lang tatanggalin yan para makita yung kulot niya. Makulot na hair. Ano daw? Ano daw? So, people of the world, tatanggalin na natin to. Ayun. Yan, tatanggalin na natin. Medyo kumulot na. Kulot. Yeah! Yan. Hindi masyadong kulot talaga, pero may curve yung hair niya. Yan. Ito. Ano ba ito? Ito yung unang hair accessory niya na ilalagay natin sa hair niya. Ito. In-order ko pa to sa Shopee, pero kung sa mga gustong bumili nito, ilalagay ko yung link sa baba para malalaman nyo kung saan ko to nabili, kung sinong seller nito. Okay? Ang ganda-ganda nito, lalo na yung mga mahahaba ang hair. So, Pwede sa ito yung wedding. paraan, oo, pwede daw sa mga wedding. Ito yung paraan kung paano mo to gamitin. At first, hindi ko alam eh. Ngayon ko lang nalaman to na ganun mo pala to. Ito, ayan. I-push mo yan ng ganun. I-push mo lang, te. Yan. Ganun mo pala to. Ito, ayan. I-push mo yan ng ganun. I-push mo lang, te. Yan. Push mo lang. Ganyan na yung ano niya, itsura niya. Tapos ilagay natin sa hair niya na makulot. Ganyan na yung ano niya, itsura niya. Tapos ilagay natin sa hair niya na makulot.